So, ang gagamitin natin para sa demonstration na to ay NMAX na ABS. Ito yung kanyang remote. This is a version of 2021 or 2021. Ang kailangan din natin bukod sa remote ay yung code na ganito. Yung code na to, hindi talaga ito yung actual code ko. This is for the demonstration. Nag-print lang ako. Now, wala talagang zerong code ha. Anim lang yung digit ng code na to. Tapos, testingin natin kung talagang nakalock. Kaya pinapansin nyo, pinipindot ko, eto yung remote. Ayan, nakalock siya. Pag hinold ko yung remote natin, tapos pinindot ko, ayun, gumagana siya. Kita nyo. Now, ibig sabihin, naka-on na siya pag pinindot ko. Ayan yung indicator, naka-on. Now, pag in-off ko siya, o-off ko, hold ko, tapos pindutin ko ng matagal, pindutin natin, yan, naka-off na. Ngayon, paano ba natin i-enter yung code? So, halimbawa po, ito yung code natin. Ganito po siya. Hold nyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, umilaw. Pindutin po natin ulit. Hold, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, 7 seconds po yan to be accurate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Pag nag-steady po siya sa pangatlong beses, ibig sabihin pwede na nating i-enter yung ating key code. So, halimbawa number 5 yung ating key code. Hold ko lang. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos yung sumunod po, 1, 2, 3, 4. Tapos yung pasumunod, 3. 1, 2, 3. Yung bilang ng ilaw, sumunod po, 1, 2. Tapos yung sumunod, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Now, napansin nyo po, may steady ilaw niya. Ayan, pwede ko na siyang buhayin ngayon. So, ang advantage ito, once na naipasok nyo yung key code nyo, pwede nyo nang gamitin yung motor nang wala yung susi. So, ang tawag po doon ay bypass. Security po yun ni Yamaha para sa kanyang mga keyless na motor. Mapa Aerox man yan or NMAX. So, ang gagawin natin ngayon, dahil na napa-under na natin, on ko, yan.